Good day mga ka-kitchen! Welcome back again to my channel. Today, tuturuan ko kayong gumawa nitong very healthy na malunggay cupcake with cream cheese frosting. At hindi tayo gagamit ng oven, kaya let's start! Kailangan natin ng isang bugkos ng fresh malunggay leaves. Nasa about 7 pieces itong isang tali. At kung hindi kayo makahanap ng fresh malunggay leaves, pwede rin naman ang powder or malunggay powder. So himay-himayin lang ito at alisin siya sa tangkay. And then, i-blender ito at samahan ng 1/3 cup na tubig at hayaang maging pino. Isaling na ito sa isang lalagyanan at iset aside muna. Ngayon naman ay pagsasama-samahin natin sa isang bowl ang 1/4 cup na melted butter, 1 cup white sugar, then kapag well combined na ang sugar at ang ating butter, idagdag ang 2 itlog. Then also add a teaspoon of vanilla extract, one cup na fresh milk, at kalahati ng malunggay juice na ginawa natin kanina. And now, i-add na natin ang ating dry ingredients. 2 and 1/2 cup na all-purpose flour. And finally, add a tablespoon of baking powder. Ngayon ay paghahaluin lang natin ang ating wet and dry ingredients hanggang sa maging well combined na ito. Ayan, ready na ang ating butter. Ngayon ay kunin ang inyong steamer sapagkat hindi tayo gagamit ng oven at isalansan ang mga hulmahan at baking cups, then lagyan ito ng isang scoop. At papasingawan natin ito sa loob lamang ng 15 minutes. And ito na ang ating very healthy malunggay cupcakes. And for added flavor, lalagyan natin to ng cream cheese frosting. Ito rin yung ginamit ko sa aking carrot cupcake na frosting. So if you want to know kung paano ko ito ginawa, please visit my carrot cupcake recipe video na makikita sa aking description box. Just for the decoration, kinrumble ko lang yung isang cupcake and then gagawin natin siyang toppings. This is completely optional. Perfect ang recipe na to lalo na sa mga taong hindi masyadong mahilig sa gulay. Kaya't ano pang hinihintay mo? Try this recipe na rin, ka-kitchen! And that is it for today mga ka-kitchen. I hope you like this video recipe. Don't forget to subscribe. See you next time!